Or, oh my god, flying guys, Jesus, so bad drivers in New South Wales, hindi makapagantay. So wala, overtake lang muna, overtake. Grabihan, nagdali. Another one, 1, 2, 3, 4. So, sige. Nagano kay, di sila kahawat kay na mga dakong truck na panel nga naguna. So mura gyapon kay magabot rapod na sa roadwork kay na-stop. Nagdali. So guys, malapit na tayo. May river dyan. Nagkakating river. Rockwell River to. Ayan. Lake or lake yata lake or lake. Binis, my favorite shop. Nakita niyo yung lights na nag-splash. School zone yan, meaning tinglabas na mga estudyante at mag 40 km/h lang. Slow down talaga for the children's safety.